morning sa ating lahat dyan. Ayan, may paypayan tayo dito makikita. Malaking paypayan, yung simbahan nila. Ayan. Paypayan ng mga chikwa. Marami din nagsasamba dyan. Order na pagkain dito. Nakakagutom. Sa stoplight na naman tayo. Kainan. Bakery, masarap to dito. Anong bakery ito? The Aichi Satori Bakery. Ayan guys, doon ang maraming mga tanim. Nagtitinda din yan sila ng mga bulaklak dyan, mga halaman. Klaseng bulaklak. Sabi yan, hospital yan dati kaso lang wala na nag-aaralan. May mas kami mamaya. Ayan, may mas na. Bukas na dito. Bakery. Ito yung madadaanan